matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Ganito na siya rin. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ng ulan ay walang butas ang bubong, mga plato at kutsara na hindi kilala ang tutong. At ang kanin ay simputi ng gatas na nasa kahon, at kahit na hindi Pasko sa lamisa ay may hamon. Ang sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan, na pag may pagkakatao'y pinag-aagawan. Kaya naman hindi niya pinagkagawalan, kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Muna nakaupo, subukan nyo namang tumayo at pagkamatanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam nyo bang pantakal ng bigas namin ay di puno? Ang dingding ng bahay namin ay pinagtagpi-tagping yero. Sa gabi ay sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takuring uling-uling, gamit lang panggatong na inanod lamang sa estero, na nagsisilbing kusina sa umagay aming banyo. Ang aking ina na may kayaman ng isang kaldero, na nagagamit lang pag ang aking ama ay sumweldo. Pero kulang na kulang pa rin, ulam na tuyot asin, ang 50 pesos sa maghapoy pagkakasyahin. Di ko alam kung talagang maraming harang, umataas lang ang bakod kung nagbubulag-bulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mga mata nyo. Kaya wag kang masyadong halata, bato-bato sa